congratulations. Thank you, thank you. Well done sa Thank you. pag-lecture sa Sanchez Mira. Congratulations sa inyo dalawa. Uy, alam nyo ba dun sa Sanchez Mira, meron silang pangunahing putahe dun. Napakasarap. Puro gulay. Ito yung tinatawag na inabraw. Inabraw? Oo. Yes, inabraw. At itong kakaiba dyan. Mga nyo ipipicture natin na grupo na to. Galing sa pagkain ang pangalan ng grupo nila. Kaya isa na namang magandang kwento ng isang samahan ang ating matutunghayan. Kaya bigyan ng daan ang grupo ng Warbani Riders Club sa Kami Naman. Pangalan una ng grupo namin is Sanchez Mira Moto Club, which is naisipan ko nun na lagyan ng signature name, which is yung Warbani. Yung Warbani po is kabaliktaran ng inabraw. Yung inabraw po halo-halo po yun na mga gulay, kagaya din po ng mga motor namin, magkakaiba yung mga brands. 17 po kami at solid po yun. So, promote din namin brotherhood and camaraderie. Tsaka ang motto po ng grupo namin, we ride and care. At isa pa, we don't just ride, we do serve. Ginagawa din po namin sa grupo is nag-outreach program din po kami. Ang kaibahan po namin sa mga ibang grupo, hindi lang po kami more on rides, kundi may mga charity works din po kami. Kagaya po ng feeding program, tree planting, and then, ayun po, we conduct community service sa bayan namin. Nagpa-rider seminar din po kami noon last November 29, which is 2014, which is anniversary po ng grupo namin. Nag-join ang Region 1 at Region 2. Requirements naman po sa pagsali na sa grupo, kailangan, number 1, discipline. Yung grupo ko kasi namin, hindi po kami nangangarera. And then, driver's license, ORCR, may sariling protective gears. Bago siya mag-fully pledge, dumaan muna siya sa mga club consequences namin. We are the Warbani Riders Club Sanchez Mira Incorporated of Region 2 Riders Federation sa Arcada